one of the pastors of uh, CCF. Let's all welcome Pastor Danny or Kiko. Thank you, Brother Danny. Good afternoon, Church. Ayan, mukhang meron pong mga nakapagmerienda at mga mukhang hindi pa nakapagmerienda. Ibang matamlay po. Ulitin natin. Good afternoon, Church. Ayun naman pala. Greetings from the Urquico and the Metro East family. And since we are a family, do you all agree that we are a family? Yes, remember that the church is a gathering of the children of God. So we are indeed a family. So dahil tayo po isang pamilya, may request everyone to please stand. Tayo po tayong lahat. At batiin po natin ang ating pong mga kapamilya. Sabihin niyo, I am blessed to worship the Lord with you. Sige po, batiin niyo po ang bawat isa. Ayan, hindi ba sarap po ng pakiramdam na hindi lang po tayo aatan ng church tapos uuwi na masarap yung nakikilala natin, yung ating pong mga kapamilya, especially here in CCF Tandansora. So tayo po manatiling nakatayo para po sa ating panalangin. Father, we rejoice and we want to thank you, O God, for you are faithful. Lord, once again, we thank you for giving us another day. Truly, each day is a gift from you. And Father, I pray as we study your word that you will give us open hearts and minds that your message will be very clear that your words oh god will be like a two edged sword that it will pierce our hearts and help us and transform us to be the kind of a person that you want for us to be father i pray that your spirit be upon our midst that you will help us oh god that uh, this message father will not just bring enlightenment to us but it will also help each one of us to fully understand who to fully understand who you are to us. And Lord, I pray that your plans and, and the direction for us, oh God, will be very clear as well. I confess my complete dependence upon you as I share your word. I, I pray that your guidance be upon me, that you will override my preparations, that in everything that we'll do, may it all be for your glory alone. We love you. This we pray in Jesus' name. Amen and amen. Sige po, pwede na po tayong maupo. Again, it's such an honor for me and my wife to be here. At uh, kasama po kayo. This is our third service and I praise God Dahil patuloy pong ang Diyos sa ating pong mga buhay. And for this Sunday, patuloy pa rin po tayo sa ating pong series which is the Jesus, the Expression of God's Love series. And I believe that for the past 3 or 4 weeks that we've been studying, especially the Book of Colossians, marami na po natututunan. But reminder or remember, for us to learn is one thing, and for us to apply is another thing. Kinakilangan po lahat ng natututunan, ito po ating pong ina-apply. So the first message, the first topic in the Book of Colossians, we talked about a life-changing prayer. Maganda ho yung sinabi, no? It should be a life-changing prayer because ang prayer lives po natin, hindi lang po siya masabi lang na tayo po ay nagdarasal. That it should be a result or yung prayer life po natin should be a result of a growing relationship with God. And that's why in Colossians chapter 1 verses 1 to 14, the highlight or the focus, especially dun sa message po na yun, it's all about prayer of gratitude, a thanksgiving prayer. Now, yung pong prayer of gratitude that we all should realize that we have and we need to develop an attitude of gratitude. Dalawang bagay lang po yan. Kung hindi tayo grateful, tayo po ay uh, grumbler. In other words, kung hindi ka mapagpasalamat, ikaw ay ano? Ikaw ay mareklamo. So, tignan niyo pong mabuti yung katabi ninyo. Sa araw-araw na pagsasama ninyo, siya po ba ay mapagpasalamat o mareklamo? Sige po. Tingnan niyo pong mabuti yung katabi ninyo. Ayan, di ba? Di ba meron tayong ganun sasabihin, itong taong ito napakamapagpasalamat sa buhay. Or meron naman tayong sabihin na itong taong ito talaga, wala ka namang hindi ireklamo. Ire okay, now, just so that we get a picture of someone na sobrang mariklamo, may kilala ho ba kayong pagkagising pa lang, ito na ang sinasabi, kagigising pa lang ha? ito na ang sinasabi, grabe, wala akong tulog. Hindi <laughs> <laughs> ba? Pag, uh, ayun, nakakatawa. Pero pag nakakarinig po ako ng mga tao nagsasabing, grabe, wala akong tulog, sasabihin ko sa kanila, matakot ka pag wala kang gising. And the fact that you have two, three, or four hours of sleep, yung pong three or four hours of sleep na yon, that alone is a reason for you to be grateful. And if you uh, are able to sleep without any medication, wala kang sleeping pills, magpasalamat ka sa Diyos. You know why? The problem and the danger, especially of starting your day with grumbling or reklamo, you will also end your day na magreklamo ka. So ano mangyayari ngayon? Sabi mo, grabe, wala akong tulog. Ano susunod nun? Pag naligo ka, grabe ang hina ng tubig. Tapos kukuha ka ng sabon, grabe ang sabon, ubos na naman, kinakain niyo ba ang sabon? Tapos magbibihis ka, sabi mo, grabe ang sikip. Tapos ngayon kakain ka, grabe ito na naman ang ulam natin, kagabi pa ito ah, magpasalamat kami, kinakain ka. Hindi ba? Ngayon, lalabas ka, paglabas mo, grabe ang init. Kinabukasan, lumabas ka na naman, grabe umuulan. Ano ba gusto mo? Pagka mainit, nagrereklamo ka. Kapag ka umuulan, nagrereklamo ka pa rin. Magji-jeep ka. Pag sakay mo na, pag abang mo ng jeep, grabe, tagal naman ng jeep. Nakakita ka ng jeep, pagsakay mo, may upuan naman, medyo masikip lang, grabe, yung sikip. Yung katabi mo hindi masyado nakaligo. Grabe, baho, oh. ah, Pag Ah, oh, pagganda konti, traffic, grabe, traffic. Pagdating mo ng opisina, ay grabe, late na naman ako dahil late ka, maraming nakaabang na trabaho sa iyo, inuutosan kami na madali ka. Grabe naman. ayan na, grabe makapag-utos wagas. Siyempre, pagkatapos mo ng trabaho, uwi ka, and the same thing happens. Matraffic, masikip, hindi ba? Mausok. And I'm telling you, pag uwi mo ng bahay, paghigamo, ganitong mo, ganito sasabihin mo, grabing buhay ito, nakakapagod. Bakit hindi ka mapapagod sa buhay kung ang lahat ng naikita mo ay mga bagay na ireklamo mo rather than rather focusing on God's faithfulness in you. And just the fact alone na nakasurvive ka sa COVID, just the fact alone na hanggang ngayon nakakakain ka pa, may tinitirahan ka, may pamilya ka, ang dami at hindi ka mauubusan na ipagpapasalamat mo sa Diyos. We have to learn to be grateful, and that being grateful of us should be manifested sa ating prayer life. And I'm telling you, God is a rewarder of a grateful heart. And then second, we talked about who is Jesus to you. Siino ba ang panginoon sa iyang buhay? Pwede bang tanongin mo katapimo? Siino ba si Kristo sa buhay mo? Ay nareli ni kuya ni. Yon sumisigong mga logis, hindi ba yon? Ibang Kristo Now. Somehow, ano ba ang role ni Kristo sa buhay mo? Sino ba si Kristo sa buhay mo? Ano ba ang ginawa ng Panginoon sa iyong buhay? Why is this very important? Because your view of God will determine your obedience to Him. And whether we admit it or not, tayo po, lagi nating ina-assess yung mga tao sa paligid natin. And no wonder, some people mainitan ng ulo masungit sa mga gwardiya masungit sa mga waitresses or waiters. Mabilis tayong mainis. Mabilis tayong maging impatient. Why? Because we feel na silbidora natin sila. Di ba? So ano gagawin natin ngayon? Excuse me, hindi mo ba kilala kung sino ako? sa sasabihin, ma'am, sir, pasensya na po kayo. Trabaho, wala akong pakialam kung trabaho mo. Eh, dapat ganito, dapat ganito. So you feel entitled, Nasasabi mo, bakit ka tasusundin, eh gwardya ka lang. Alam niyo po ang mga gwardya, dapat sila nire-respeto anuman ang estado ng bawat tao, they all deserve to be respected. Can you just imagine, if we have that kind of behavior or attitude sa mga taong feeling natin mababa, and how come hindi natin sinusunod fully ang Diyos? Your view of God will determine your obedience to him. And that's why in the book of Colossians chapter 1, ito po yung focus about the supremacy of Christ. Sino ba ang Diyos? Ano ba ang attributes ng Panginoon? And we have we have all learned that that Christ is sovereign, right? And aside from that, he is over all. In fact, Jesus is not just over all, he is more than enough. And not just that, that God or Christ in the book of Colossians he created everything and Christ did not just created everything he created everything for him so we were created by Christ and we were created for Christ and I'm sure some of you you still know kung sino si Rick Warren si Rick Warren is also a pastor who happens to author a very famous book anong pangalan Purpose Driven Life And yung purpose driven life ako po ay naatasan I'm I'm one of the speakers in CCF during the launch of uh, purpose driven life. And confession when I first came across ito pong book na to especially yung sinabing we were made by God and uh, we were made by God for God for his pleasure and for his purpose somehow or seemingly mali po yung understanding ko. So I felt like, parang selfish naman ni God. Diba yung kinreate niya ako for His pleasure, para matuwa siya sa akin. Ano yun? Ako, laruan. Until I, the Lord allowed for me to understand and realize about pleasure dun sa aking relationship with my children. Now, sino po sa inyo ang mga tatay na? Tatay, dads. Parang masama ang loob ninyo ng tatay kayo. Diba? Tama ba ka tatay? Na tatay. Now, do you still recall and remember when your wife told you that she is pregnant? Di diba yung sabihin? Han, ano yun? Han, may good news ako sa'yo. Huwag mo ako storbin. Di, Han, seriously. May good news ako sa'yo. Ano ba yun? Han, I think pregnant ako. Tingnan mo yung test kit, oh. Paano ko maniniwala ay COVID test kit yan? Hindi, hindi. Diba? ba? Noong sinabi niyo yung, Han, seryoso ko. I think I really am pregnant. Ito yung, ito yung pregnancy kit. Tapos pagtingin na sa mo, hindi mo nga mapaliwanag yung nararamdaman mo eh. Magigit tat, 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 tat. Papost mo sa Facebook yan. I just want for the whole world to know that I'm about to become a father. Proud na proud ka, tawagan mo nanay mo, mga kapatid mo. Oy, good news, magiging tatay na ako. And I remember the first time, noong nanganak yung misis ko, sa firstborn namin, uh, in Delgado, merong nursery. Di ba sa nursery, ha, salamin. Pagdating ko ron, hindi mo makapansin yung salamin. Nauntog ako talaga. Hindi excited ako makita kayong baby. Eh buti na lang wala yung tao. Sabi ko, baka ako lang yon. Nakakatawa, lahat na nagsunuran sa akin, nauntog din. <laughs> ah, That's what happens to dads out of their out of their desire and excitement to see the child. Wala kang kung mauntog ka. Hindi yan? And that is that. Yung baby, hindi ba baby, ang baby kahit anong gawin sa baby, sobrang cute. Sobrang bango. Naglugad na mabango pa rin. Alam niyo ko ang baby ka kasi singhot, tunaw ang baby. Libay <laughs> Mm, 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 mm. Lalagay mo sa dibdib mo ngayon. Naalala niya yung baby natin? Lalagay mo yung sa dibdib. Tapos, lahat ng gawin ng baby, para bang lumulukso ang, ang puso mo sa tuwa. Lalo pang nagsasalita na. O kaya nag-smile. Ay! Nag-smile! <laughs> Di ba? Tapos nagsalita yung, Mama! Or da! <laughs> Hoy! <laughs> Tumutuwa ko sa akin. Di ba? Everything that the baby does, it brings so much joy to you. Di ba? Ngayon, ano mangyari yan? Lalaking bata. Aba, kumukulit. Aba, ka sa ulo. Aba, nagiging pasaway. Aba, sumasagot-sagot ka na. Ayaw mo na patulugin sa dibdib mo. Gusto mo ng dibdiban. Alam <laughs> ninyo, despite that, ang bata ay bata, ang anak ay anak. And lahat ng sinasabi ng mga magulang, lahat yon for the welfare or for the benefit of our children. Because as parents, we desire what's best for our children. And I'm telling you, lahat ng sinasabi natin ay para sa kanila, hindi para sa atin. But each time na magiging maganda ang buhay nila, naging maayos ang pag-aaral nila, nagbalidiktoryan sila, ang unang pinakamasaya magulang nasa Facebook na yan. Congratulations, son! Mana ka sa daddy. Mana ka sa mommy. Graduate ng college. Engineer, teacher, doktor. Uy, magna cum laude. Ang laki ng tarpulin sa bahay. Di ba? Bakit? Proud na proud ka. Because their success is your success. Their joy is your joy. And your pain is their pain as well. Is your pain as well. Same thing kay God. Lahat ang pinagagawa natin, pinagagawa sa atin ng Diyos in the scripture, we feel like ang higpit naman ng Diyos. Ang daing bawal. Actually, hindi may higpit ng Diyos. Hindi maraming bawal. Lahat ng sinasabi ng Diyos is for our own good because God, our Father, He desires what's best for us. And especially now, alam ko how it feels, lalo na maging lolo ko, ang sarap palang maging lolo. Ang sarap palang, sarap palang maging lola. Yung sinasabi nila na ay ibang-ibang experience ng pagiging tatay at ibang-iba ang experience ng pagiging lolo. Ganun pala talaga yan. Hindi mo siya ma-explain. Now, why is this important? Because your view, okay, the right view of God will result to a high view of God. And si Dr. Uh, or si Rev. Edmund Chan, he said something about, or like, the question is not about the Christian's love for God. Because if you'll ask believers, if you'll ask Christians, do you love God? Tanong niyo kayo, do you love God? Anong sagot Yes, I love God. So it's not the question of, about us loving God. The question is the fear of God. The question is is the fear of the Christians, fear for God. And yung fear of God, hindi yung, uy, ang Diyos, huu, tatakot ka. Because yung fear of God is having a high reverence of God or high, so much respect for God that you fear destroying that relationship with Him. You fear hurting God because you love God that much. So the right view of God will result to a high view of God. And then came after is the question or the message about who am I in Christ. Unless we realize and see kung gaano ka-precious and ka-valuable sa everything will change. Not just our perspective, the way we will live our lives will change. We are so precious to God. Of all His creations... Kung gaano ka complex ang galaxy, ang solar system, anything that has to do with science, of all the creations, pinaka-special tayo sa Panginoon. So sabihin niyo sa takatabi niyo, sobrang special ka sa Panginoon. Now, in Colossians chapter 2, this is a reminder. Sabi ni Apostle Paul, in colossians chapter 2 and in him you were also circumcised with a circumcision performed without hands it's it's not it does not talk about the the traditional circumcision because before even the jewish believers they are requiring the gentiles to be to, to undergo circumcision. paul in dion because you are no longer under the law you are now free and in fact, the loss of that religion, you are also free. You are no longer, or you are not, under the law of religion. And it's not the religion that will save you, but your relationship with God. And then in Colossians chapter two, verse twelve, anong sabi niya? Having been having been buried with him in baptism. And kanina there's a song. Anong sinabi nun sa kanta? I have decided to what? To follow Jesus. Because you were, what? Buried with Christ and you were also raised with Christ. So anong sinasabi ito That you are already dead to sin. Yung dati mong maruming buhay, yung dati mong masamang pagkatao, lahat yan ay inilibing na. You were dead to sin and you are now a new creation. Tama? So sabi nga po natin I am a new creation. Tingnan nyo ho yung katabi niyo, mukha hubang Yun lang. But I am a new creation and it's why in Colossians chapter 2 verse 14, anong sabi niya? Having canceled the certificate of debt. So in other words, the apostle Paul is reminding them, wala ka ng ibang gagawin, naligtas ka na. At wala kang ibang gagawin para maging malinis ka, dahil lahat ng 'yan ginawa na ng Panginoon para sa iyo. You are completely forgiven. And since you are completely forgiven, you are living by the grace of God because you were cleansed by the blood of Jesus. Napakaganda ho nung paalala in the book of Colossians chapter 2. And that's why he ended in this very important And a question that will make you really, really question yourself as well. Totoobang Kristiano ako. Because, ang sinasabi ni apostle Paul, if you claim to be a follower of Jesus, if you claim to have surrendered your life to God, ang tanong niya in verse 20, if you have died with Christ to the elementary principles of the world, why? Sabi niya? Why? Bakit ano yung why niya? Why is it that as if. you were still living in the world. Paano nangyari yun? Sinasabi mong kristyano ka. Sinasabi mong sinuko mo na ang buhay mo sa Panginoon. Sinasabi mong tinanggap mo na sa si Kristo sa iyong buhay. Napatay na yung dati mong pagkatao. Pero ang buhay mo ay parang makamundo at walang pinagkaiba sa mga taong namumuhay sa mundo. na hindi natin? Now, before... I used to be a drug addict. For more than 15 or 16 years, I was a drug dependent. And aside from being a drug dependent, I was also an alcoholic. Araw-araw po akong umiinom. So I know how it feels na maging lasing. Ako maamin. Sino po rito ang umiinom nung araw? Sino po rito ang umiinom nung araw? Nung araw naman po yan. Ayan. Yan. Sino po yung na-experience nyo ng malasing? Malasing. Yeah, ayan, ayan po, gagaling mo amin ha. Galing, ha? Sino sino ang lasing kagabi? <laughs> eh, lasing. na one time, paalis kami ng misis ko. Madaling araw, punta kami ng CCF. Alam niyo, for some reason, nakakita kami ng mga nagiinuman, alas 5 pasado ng umaga. Di ba? Eh, ganun-ganun ako nung araw eh. And, syempre, pag may mga ganun, may lasing. Yung lasing na, nakakita na kayo ng lasing, or na-experience na yung lasing, yung up, up, yeah. Yung lasing yan di yung up, up, up. An lasing pagkalumakad, dun po punta. Sa kung pare? Pare, di na ako. Ano sabihin mo? Pare, mo na, hindi makaka-uwi yan. Ganun ang buhay na lasing, ano? Alam mo yung uwian mo, pero hindi ako makauwi. Alam mo yung pupuntahan mo, pero hindi ka makarating. Huwag tayong lumayo. Maraming kristyano, ang buhay parang lasing. Alam natin ang dapat gawin, alam natin ang dapat puntahan, pero ang gagawin natin, unang akbang. Unang hakbang o isang akbang, mas marami pang atras. Di ba? Yung pagka tinanong natin, at iniisip natin ang sarili natin, ba ganon? Bakit ganon? Ilan taon na ako nag-church? Minsan tinatanong mo na si God, Lord, bakit ganon? Eh, ang tatanong sa ng Diyos, ba't ako tinatanong mo? Ikaw ang may buhay dyan. Ikaw ang nagdi-desisyon dyan. Alam mo ang dapat mong gawin, bakit hindi mo ginagawa? Nagdarasal ka, sinasabi mong tulungan ka, pero ang tanong, tinutulungan mo ang sarili mo? At sabihin ng Panginoon, it's not because of me, but it's because of your decisions. Right? So no wonder, hindi tayo nagpo-progress. No wonder, hindi tayo lumalago. And remember, when we talk about progression, we're not talking about perfection. Ang importante sa atin, meron tayong progreso ang importante sa atin, nababago at nababago at nababago. And you know, isang mahilig ako ay puno. I love plants. Pag dumalo po kayo sa bahay namin, basta magdala lang kayo ng merienda. Okay? Meron kaming mga plants. Marami akong plants sa labas, sa loob ng bahay, at hanggang sa kwarto namin. Because it's really my, my form of distress. And I have rubber trees, okay? Iba-iba po yan. And isa sa favorite ko, tineke. Tineke, rubber tree. Pero ang frustration ko, meron akong tineke na hindi talaga lumalaki. Hindi nag-grow. hindi, nag, hindi nag Tapos, apat na nga yung dahon, namatay pa yung isa. So, parang, ba ito? Mag-aapat na taon na, three years mahigit na. Aapat na dahon, hindi na dagdagan, -dag -dag namatay pa yung isa. Okay? So, pinalitan ko na ng lupa, still ganun pa rin. Until nakita ko, nanganganib na naman yung isang dahon. So, I have to try and experiment and make the decision. So, ang ginawa ko, pinutol ko na yung tineke. Nagtira ko ng isa. Hindi po ito yung na namin, maganda ito. Kung meron kayong ganito, tumatanggap po ako. So, pinutol ko. Nagtira ko ng isa. No, alam nyo, amazing. After one month, may tumubong tatlong magagandang dahon. Can hey, you just imagine, sabi ko, sana pala nung araw na kita pinutol. Di ba? Yung gustong gusto kita lumaki, gustong gusto kita mag-grow, kailangan pala putulin lang kita para lumago ka. And reality is, some so-called Christians, kinakailangan pampaluin kinakailangan pang disiplinahin. Ang tawag po doon ay pruning. Ang pruning, masakit. And the reason why God allows for us to go through pains in life just so that we have to, we can realize na itong pain na ito, it's also for our good. Na itong pain pala na ito, it's God's way of calling our attention and we have to be grateful because this pain will save us and restore us back to our relationship with god and that's why some of us up until today we are just so discouraged we feel so bad and guilty about not growing and in natin, i am a defeated christian god did not call you to feel defeated because god wants for you to live victoriously right ang nais nice ng Diyos ay maging matagumpay ang ating mga buhay. Hindi po tayo tinawag ng Diyos para magapi because we are His children. God desires what's best for us. And that's so why in Colossians chapter 3 verse 1, it started with this word, therefore. Ano po ang therefore sa Tagalog? Datapwat. Kung gayon, sorry, kung gayon. Yung pong therefore, kadugtong ng sunod na chapter o yung bagong chapter. So sinasabi ni Apostle Paul, etong mga problema sa inyo, etong mga ginagawa ninyo, eto yung mga hindi tama maging sa inyong mga doktrina. Eto yung mga hindi tama maging sa mga buhay ninyo. Kaya nga sinabi ni Apostle Paul, eh, kung sinasabi mo na kristyano ka, bakit ka ganito? Why? Now, sabi niya, if you're saying, hindi ako ganyan, I am a Christian, I am a follower of Jesus, I surrendered my life to God. Yes, sabi niya. Therefore, kung talagang sinasabi mo na ikaw ay Kristiyano, kung talagang sinasabi mo na sinuko mo na ang buhay mo sa Panginoon, therefore, kung gano'n, patunayan mo. Tama ba natin yan? Therefore, if you're claiming, if you're saying that you're already dead to sin, and you were raised with Christ, if you have been raised with Christ, Ito ang dapat makita sa iyo. At ito dapat ang ginagawa mo. Set your hearts on the things above. Ano pong sinabi ni Paul? Set your hearts. Sabi niyo nga po, set your hearts. On the things above. Set your hearts on the things above. I-align mo ang puso mo sa puso ng Panginoon sa gusto ng Panginoon sa iyong buhay but before you can do that you have to do self examination we have to evaluate and assess kamusta ba ang kondisyon ng aking puso or rather ask this question what are the things that your heart so desires ano ba ang ninanais ng puso mo pagkagising mo ano ba ang ninanais ng puso mo bago ka matulog in other words ang nilalaman ng puso mo, 'yun din ang minamahal mo at 'yun din ang diyos mo. Don't get me wrong. Nothing wrong with pursuing success. Don't get me wrong. Nothing wrong with with, with accumulating wealth. Nothing wrong if it's your desire to become rich, but the question is why? Bakit mo gustong yumaman? 'Di ba? Nothing wrong. Gusto mong bumili ng sasakyan? Bakit gusto mong kinakailangan maging apat na sasakyan, maging anin na sasakyan, maging sampun sa sasakyan, pinakamahal na sasakyan? Nothing wrong. Pero bakit? Nothing wrong. Gusto mong maraming bahay? Pero bakit? Nothing wrong na marami kang pera? Pero bakit? If at the end of the day, with you having or accumulating so much wealth, riches in this world, so many money, and it draws you away from God, that's the problem. So you have to align and and examine bakit ba ito yung gusto ng puso ko okay now pangalawa some the desire is to become famous and i'm not i'm not saying all but especially with the younger generations yung iba mga bata ayaw ng graduate gusto na lang maging TikToker. yung iba maging online or social media influencer na tanong bakit gusto mong maging famous Bakit gusto mong magkaroon ng maraming followers? Now if there's one desire, especially about being famous, ang dapat na maging famous, isa lang, ang Panginoon lang. Kung gusto natin ng maraming followers, magpagamit ka sa Panginoon para yung mga tao will become followers of Jesus. Pero kung gusto mong ikaw, why? And somehow, you know, I I I I just so happened to watch this social social media influencer ang tawag sa kanya, motivational speaker. Nung pinakinga ko, hindi ako ma And as a life coach, di ba, life coach daw siya. Sinasabi ko sa sarili ko, ano pinagsasasabi nito? Pagka pinakinggan ng mga tao yung sinasabi nito, masisira ang buhay ng mga tao. And lahat ng sinasabi niya, puro, praise me, praise me. Wala kang marinig all about God. Why? And yung iba, Ang desire is to have as many Facebook likes as they want. Diba yung, okay mag-post ka. For as long it's all about God. Okay lang na likes. It's all about, if, if it's all about uh, sharing the word of God. Pero, if you feel bad na walang nagpa-follow sa'yo, walang nagla-like sa Facebook mo, ay, I don't feel accepted. Diba? Ay, I don't feel Meron na kong significance sa mga tao. why right? some people they find significance by doing these things. And some, ang desire ng puso is to be loved and to feel love. Nothing wrong. If your desire is to experience that love from God, that's the best one. 'Yun ang pinakamaganda noon. If you want to experience love from your family, 'yun ang pinakamaganda noon. But never ever make relationship your idol. Sino sa inyo ang mga dalaga? Dalaga, taas ang kamay Yan, sige pa. Sino ba? Dapat pagka dalaga, Una, hindi kinakaya ang pagiging dalaga. Dapat maging proud ka. Dapat maging masaya ka. Kasi wala ka pang sakit ng ulo. Okay? At kung wala ka pang boyfriend ngayon, ibig sabihin, hindi mo pa sa kailangan ngayon. Okay? Eh bakit ganon? Nagkaroon na nga ako, pastor. Itago natin sa pangalang. Ayan. Tinanggal pa niya. Ibig sabihin, may inaayos pa ang Panginoon. Eh ba't di niya na binalik, pastor? Ibig sabihin, may ipapalit siyang mas higit pa. Now, hindi ibig sabihin na tinanggal sa'yo, sira na or dead ng buhay mo. And in fact, kung si God lang at saka ikaw, He is more than enough. Now, never ever say, In boyfriend and girlfriend relationship, sa mga mag-asawa, that your wife, your husband, your children, my boyfriend will complete me. No, wrong. Walang tao ang complete sa sayo. Tama po. And, and any given relationship, it will disappoint you. But alam nyo recently? I was having this conversation during our Bible study men's group. mga pastors po ng CCF metrics so I was telling them, at this point in time, I can honestly say that this is the best year of my marriage, and I can say that at this point in time, I'm just so in love with my wife, and my wife is so in love with me. And I'm telling you, literally, we are enjoying each other. Okay? lolo na kami, ha? Lolo, lolo na po kami. Pero it's not my wife who completes me. But because of our growing relationship with God, because we are becoming more and more in love with God, that's the reason why we are becoming in love with each other. Amen? So that's why, examine, ano bang laman ng pusu ko. In Jeremiah chapter 17, verses 9 to 9, can 19, 9 to 10, let's, let's read this together go. The heart is more deceitful than all else and is desperately sick. Who can? Understand it. Ano pong sinasabi din sa passage? Imagine this, that even our very own hearts can deceive us. And sometimes, may nararamdaman tayo at sasabihin natin, ikaw mismo, nagdududa ka sa nararamdaman mo. Tama ba tong nararamdaman ko? Ha? Sabi mo, tama ba tong nararamdaman ko? And that's why you consult friends. Pag mali na konsulta mo, oy girl, go. Alam nyo, Instead of consulting people, why not consult God? And if there's one thing or something that you want to do or ginagawa mo na and up until today hindi mo alam kung tama ba ito, ask these four very important questions. Gusto mong pumasok sa negosyong ito? Gusto mong mag-abroad? Gusto mong bilhin to? Gusto mong ipursue itong relationship na ito? Gusto mong i-entertain itong relationship na to? The first question that you should ask If I'll do this, will this bring me closer to God? Huh? Will this bring me closer to God? If you'll do this, if you'll buy this, if you'll engage into this, will this bring me closer to my family? Nagdagdag ka, business expansion. That's why I always ask the businessman that I mentor, tinatanong ko, when is enough? Let's just say, mag-expand and mag-expand. Yung wife mo, inaasikaso ito. Ikaw, inaasikaso mo to. You will be traveling on your own. Anong mga risk? Kamusta magiging time mo for God? Kamusta magiging time mo for your family? Will it bring you closer to God? Will it bring you closer to your family? And then, pangatlong question. Will this bring people closer to God? Any expansion without the expansion of the kingdom of God, it's not God's expansion. Nakuha po natin yan? Any growth, any business expansion, anything that you do without God, uh, without God, being part of that expansion, without people being led to Christ, it's not an expansion at all. And then fourth question: Will this bring pleasure and glory to God? If you're about to do this or ginagawa mo na at wala sa apat na yun ang sagot, you better stop it or better not do it because it's not from God. And that's why in verse 10, anong sabi ng Panginoon? I, sabi nga I. I. Anong sabi ng Diyos? Ako. Ako na Panginoon mo. I search the heart. I search the heart. Is it aligned with mine? I test the mind. Is it aligned with mine? To give each other person according to his ways, according to the results of his deeds. And that's why some of us, we go through tremendous challenges that eventually become a problem, self-inflicted problem na lang ng Diyos, it's simply because your heart is not aligned with my heart. Tama po ba 'yan? Now, in, set, in, in uh, chapter, verse 2. So una sabi niya, set your heart. Pangalawa, set your what? Set your mind, can you do this? Set your mind. Set your mind. Set your mind on the things that are above. Now the question is, saan ba nakatoon ang ating mga isip? What preoccupies our minds? And I'm telling you, our minds, it's preoccupied, preoccupied by the worries of this world. Kaya tayo nagwo-worry, kaya tayo na anxious, kaya tayo advance mag-isip. Kaya pinangungunahan natin ng Diyos because our minds it's preoccupied with the worries and concerns of this world. naka tayo sa earthly things rather than focusing on God. Sino po sa inyo ang mahilig sa aso? Yung may kaibigan ako doon, no, hilig sa aso. Biligyan nga nung isang kaibigan pa namin 'yan, eh. Jeff ang pangalan, no, Biligyan ka aso, no. Ako I love dogs. I love dogs. And hindi ko na mabilang kung ilan na naging aso. Pero ang isa sa favorite ko, her name is Snow. Snow. She's a Labrador. The very reason why this dog is very special to me, it was during the time na magkahiwalay kami ni Don, we were separated for three years. And Snow was with me. Okay? Until God restored our marriage, Snow was still with me. So during the time that we were separated, magkayakaw kami ni Snow. Di ba talagang I felt like at my lowest, ang kasama ko si Snow. Pero ang galing nung aso na yan, hanggang maging mag na kami, nag, naging blessing pa siya. Because during the time na mag-asawa na, magbalikan na kami ni Don, yung financial crisis namin, ang nagsasalba na ginamit ng Diyos ay eh, si Snow. Yung mga anak ni Snow, 9, 10 puppies, 11 puppies, yun ang nagtatawid sa amin. Okay? Si Snow is very special. Kaya niyang, if I tell her, Snow, get the basket. Kukuha na niya yung basket lalaka d'yon kung saan ako pupunta, dala niya yung basket, lalagay ko ron. Pagka sinabi kong, snow, roll. Roll yung snow. Roll, uh, snow, sit. Sit si snow. Snow, stay. Stay si snow. Ang galing doon, may pintuan yung bahay namin, na swing. Pag naii o nadudumi si snow, lalabas siyang kusa. Pagka ii niya, dudumi, pabalik siyang kusa. Ngayon na so, hindi ba? Parang siya na-train. Pero, of course, training, it requires time. Pero kailangan mo ng treat. Treat. Dati yung ginagamit ko, liver. Okay, liver. O kaya yung mahaba, yung mga dog treats. Siyempre, pag train mo yan, makulit yan. Ang tigas ng ulo. Kasi gusto nila maglaro eh. Lalo po ang retriever. Napaka-playful niya. Hindi mo sila pwedeng basta turuan. Kasi sobrang energy. Pagka. Nakita nila, na nila. So, hey, so, so, stay. Hindi naman sa akin tumitingin yun. Saan nakatingin yun? Sa treat? Sa liver? Naamoy niya eh. Snow. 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 Sit. Good girl. Ma, naisip niya na. Uy. Hindi pala ako dapat titingin sa treat. Kasi pag tumingin ako sa master ko, bigyan niya pala ako. no stay make him that pay if she obeys <laughs> mary reward. how do you train the dog you train the dog by teaching them not to focus on the treat but to focus on the master how are we in terms of obeying our master and the very reason why we don't experience breakthrough in our relationship with god because we don't focus on the master we focus on the treats we focus on the rewards lord yung trabaho ko lord yung business ko lord yung relationship ko lord yung position ko Nakafocus tayo sa temporary things. In order for us to lead victoriously, we must align our hearts and minds to Christ. And that's why in Hebrews chapter 12, verse 2, ano pong sinabi sa atin dito? Fix your eyes on Jesus. Can you say it again? Fix your eyes on Jesus. Sabihin po natin sa rin natin, I will fix my eyes on Jesus. Sabihin niyo po sa katabi ninyo, Fix your eyes on Jesus. In verse 3, why do we have to fix our eyes on Jesus? For you have died. Patay ka na, o hindi ikaw ang patay. Na yung dati mong buhay. And the life that you have now is hidden with Christ. And I'm sure some of you, nakapanod na kayo na mga movies about zombies, right? Okay, hindi po ako naniniwala sa zombie. Okay, hindi ako naniniwala. Baka mamaya makalabas, ay si pastor naniniwala sa zombie. No, just to just so that we can get we can get this idea or understand this. Ang zombie po buhay pero hindi buhay. Tama? So physically, physically, according to movies, physically they're alive, but they are actually living dead. Right? Because they don't have a mind on their own, hindi sila nakakapag-isip, hindi sila nakakapag nakakaramdam. So literal. And that's why, sinasabi ni Paul, if you are already dead to sin, bakit buhay pa rin sa iyong pagkatao yung makasalanang buhay? So sabi niya, you have to make sure to put to death. Put to death. Kung mukha nabubuhay, patayin mo ulit. Kung mukha nagpaparamdam, ilibing mo. Tama? Kung mukha nagpaparamdam, ilibing mo. Shhh, shh, oy, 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 oy. Dati ha, nasa porn, pornography na ang issue mo ha. O nagpaparamdam, shhh, patay mo na yan, patay mo na yan. Huwag mo na ituloy yan. You put to death. Therefore, whatever belongs to your earthly nature, which is what? Sexual immorality. Impurity. Last, eh hindi naman ako immoral eh. I don't practice fornication. Eh. But remember, whenever you look at a woman with lust, you also commit immorality. Adultery. Right? So, in other words, each one of us are guilty. Samaya? Sexual immorality, impurity, lust, evil desires, and greed. Any desire, anything that will take away your love for God is idolatry. Right? Now, ting po ito. Yung mga mangadiniskas. in verse 5, ang tawag po dyan ay sensual sin. Sense. Sense. Di ba? In other words, yung pakiramdam natin, especially about the kind of life that we used to have, binubuhay ulit. Paano nabubuhay? Paano siya natitrigger? Alam niyo po yung defibrillator? Alam niyo yun? Di ba yung pagkain na matay? Yung... Chik, titsh, Alam niyo ang gumagano sa atin? Ito. Yung sensual media. Or social media. And dapat, yung social media, tawagin antisocial. Kasi the more you focus on the social media, you socialize less with people. And the more you expose yourself with the social media, dinidefibrillate, binubuhay, tinitrigger yung dating dugo or tawag ng iyong laman. Nakuha po natin yun. Sensual sin. Sabi ng Panginoon, di ba ang issue mo na before, pornography? Bakit ka pa ganyan ng ganyan? Di ba? Ba't ang mo manood ng TikTok? Diba? Bakit ka pa oh, dala mo na naman yung cellphone mo sa banyo. Bakit ka mo gawin 'yan? Wala naman ako pinaporn na ako pinapanood na porn ah. Ah, nga tama. Ma sorry, mali ako. Online sabong pala 'yan. Isu mo na nga before, sugal. Nagsusugal ka na naman. Bakit tayo naiinggit sa mga tao na, uy, tignan mo sila, oh, ha, tignan mo sila, travel ng travel. Nung wala ka naman naiikit ang travel ng travel, okay kayo eh. Uy, ha, tignan mo sila, buti pa siya binila ng bag. Nung wala ka naman nakikita, okay naman eh. Na basket lang ang dala mo eh. Di diba? uy, ha, tignan mo siya, oh. tignan mo yung bago niya sa patos. Nung wala ka naman nakikita sa social media, okay ka naman sa suot mo, simple ka lang eh. Ha, tignan mo, tignan mo yung guhit ng ilong niya, perfect. Yun sa akin, ha, tignan mo, airport. <laughs> nung naman, nung hindi mo kinukompare yung sarili mo oh, sa mga nakikita mo sa social media, kung nakikita nyo lang ng aktual, yung mga tao na yon, maawa kayo. And you know, I've, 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 I've been ministering to and, and counseling influential people, yung mga nakikita natin sa social media. Yung ko sa doon, sa asawa ko after ah, ano meron tong mga tao na ito kinakaingitan sila? And one time, merong influencer na, ano yung pag nakanaitan nyo, Grabe, para sila talagang perfect couple sa social media. Sabi ni Don, uy, tignan mo sila. Sabi ko, tignan mo, talagang tingnan mo. Kami message lang sa akin yan, kako. Bakit? mag na sila mag-asawa. Nakakuha niyo? Yung wag nating paniwalaan ang nakikita lahat sa sensual or social media. Because karamihan po doon is just for show. And somehow, tinatago po doon yung totoong miserable kondisyon ng mga tao. Yung mga nakikita ninyong abroad ng abroad, yung mga bili ng bili, ang daming utang nun. Tama? nag sila kasi nila alam paano nila babayaran yung mga pinopost sila sa social media. You know, to live simply is actually uh, God's desire for us. simpleng buhay, maayos na buhay. That's why in verse 7, and in them you also once walked. Ano mo lahat pinag natin? Sinasabi ni Apostle Paul, lahat sa inyo, dati ang buhay mo. In them you also once walked when you were living in them. So that's why sabi ni Paul sa kanila, you don't just put to death but now you also, so niya, you put to death itong sensual sin, you put to death. And you also have to read yourselves. Ano yung read yourselves? Tanggalin mo, Tanggalin mo yan. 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 Read yourselves of all of them. Which is what? Anger. but gano'n? Sinasabi ni Apostle Paul, hindi tapat kristyano ka na, hindi ka na magagalitin. Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, huwag mo na mainit ang ulo mo. Sabihin sa, nyo sa katabi nyo, huwag na mainit ang ulo mo. Kanina ha, nang aga-aga ha, nang init ang ulo mo ha na late tuloy tayo sa church kasi nag-aaway pa tayo. Diba? Anger. Wrath. Wrath should no longer be manifested in us. Anger, wrath, malice, slander. Slander is you go out of your way to destroy people. Slander and obscene speech. Mga hindi ka nais-nais na mga salita. And tingnan nyo sa paligid ninyo. Palagay ko wala naman chismosa rito, eh no? Wala, wala, wala. Mabait mga tao rito. Obscene speech. Mga hindi nakakatulong na mga salita at kwento. Pagmumura. Cursing. Mga hindi magaganda mga salita. Obscene speech, uh, speech from your mouth. And do not lie to one another. Why? Since, sabi niya, since you stripped off The old self with its evil practices. In other words, ang sinasabi po sa atin is to put off your old self. Put off, hubarin mo na. tamayan. Hindi na makakatulong And yesterday we did our first ride for Christ fellowship in Tagaytay, of which some from CCF Tandansora joined. If you're into motorcycle riding, this is a, an opportunity for us. to influence and invite fellow riders to join and do accountability. And, and, and ito pong ginagawa natin, I give a short talk and then they do small group. Okay? Short talk and then small group. So maganda po ang, ang nagiging result. So after this, nagkanya-kanya na ho. Pero siyempre, meron short talk, kain kami ganoon. Eh, pero imagine from Manila, from, from Batasan, all the way to Tagaytay, mainit pa rin, no? Mainit pa rin siya. Sabi, tatanggalin mo yung jacket mo. Tapos, alam mo nang, ang bigat ng jacket ko. Sa pawis. Yan, diba? sa pawis. And then after nun, yung isang dinidisciple namin na couple, nagaya mag-lunch. So, nag -lunch pa kami. Pagtanggal mo na naman, mo, oh, grabe yung pawis ha. Diba? sabi nyo doon, grabe yung pawis mo. Sabi nga sa ako, grabe yung pawis mo eh. Talaga naman, papawis na nga. Ang kasi talaga ng riding jacket eh. Di ba? Ngayon, after namin mag-lunch, nag-coffee nag break pa kami sa Starbucks, sa may S-Lex. Ganun naman. Pagubat ko na naman ang jacket ko, grabe na naman. Ano sa totoo lang, sarili kong jacket, nandidiri ako ng hawakan eh. Kasi basang-basa sa pawis. Ito po yung jacket ko. Di ba? Basang-basa sa pawis. At saka alam ninyo yung amoy, hindi na makatarungan. Di ba? Sarili kong jacket. Parang kung pwede lang, wag na ako mag-jacket pa uwi. Kasi na ako sarili kong jacket. Nanlalakit ako sarili kong jacket. Alam ano mo yung, Pili ko, sabi ko, parang dumi-dumi ng jacket ko. Can you just imagine? Sarili kong jacket yon. Eh what if, pag uwi namin ng bahay, naligo ako, syempre, refresh na refresh ka, fresh na fresh ka. What do you think will happen? Or how will you react? Kung yung jacket na kakahubad ko, pagkatapos kong maligo, kunin ko at isuot ko, anong magiging reaksyon ninyo? Ay, may tama. <laughs> Ay, may tama. Bakit yung sabihin may tama? May diferensya si pastor. Naligo pa, pero sinuot pa rin yung mabahong jacket niya. Yung pawis na pawis na jacket, yung amoy usok na jacket, yung sobrang dumin jacket, sinuot pa rin. Naisipin niyo, pagka pinicture ninyo, siguro pagka ilapit ko sa inyo yung jacket, ah. sa so, totoo lang, pag dinikit ko sa inyo yung jacket, ay sabihin, eh, oh, pastor, oh, dumi-dumi niyan -dumi eh. Yeah. Isipin ninyo, When you picture it, sabi mo, hindi ko ma-imagine, kaliligo mo lang, pero isusuot mo na naman yung marumi mong jacket. Medyo nakakadiri, pastor, ah. Tama? Medyo nakakadiri, pastor, ah. Pero wag ganun. Yung literal na alam natin nakakadiri na jacket, pag sinuot, meron tayong sasabihin. Nandidiri tayo. Bakit hindi natin ma-imagine, we do the same thing and far worse kapag sinusuot natin yung dati nating buhay. Nakikuha natin yon. Sabi niya, paano mong isusuot ulit yung damit na pang chismosa? Paano mong isusuot ulit yung damit mo na mahilig umutang na hindi nagbabayad? Paano mong isusuot ulit yung pagiging unfaithful? Paano mo isusuot ulit yung pagiging sugarol? Paano mo isusuot ulit yung pambababae na sumira sa buhay mo? Paano mo maatim na nilinis ka na ng Diyos, pinaliguan ka na ng Diyos, na na si Kristo sa'yo, tapos isusuot mo na naman yung marumi damit at wala kang pakiramdam. Tama? How I wish we will also, you know, uh, react and ganun din ang feeling natin, parang hindi na tama ito. Hindi na tama ito. Now, I'm sure sa inyo, naparood yun itong Venom. Okay? And uh mbieno ng natin, to no nakita ko siya, psycho parang ganyan yung sa tao, no? Physically, pagkilingan mo, normal. Pero in reality, what controls the person is the monster inside. The monster inside. And somehow, sad reality is, some would profess to be followers of Jesus, but still is being controlled. By the monster inside, hatred, unforgiveness, lust, pornography, evil desires, lustful thoughts, fleshly desires, bitterness, and unforgiveness. And that's why it's happening, Paul. Uh uh uh, malignan. in Colossians 3, verse 10 and have sabi niya, put on the new self, okay? Put on. the new self. Now, going back to this. Yeah. Balikan ko lang po ito. So, yung kanina, it's sensual sin, right? Sensual sin. Now, itong sinasabi ni Apostle Paul, na read yourself, it's a social sin. Bakit social sin? Yung anger, yung wrath, yung malice, slander, it will destroy the relationship around you. Tama? So, yung isa, Sensual sin, and then ito ang sila ni Paul. It is a social sin because if you continue doing these things, it will destroy the people around you. And that's why sabi niya, put on the new self, which is being renewed to a what? To a true knowledge according to the image of the one who created it. In other words, ang sabi ni Apostle Paul. When you put on the new self, people. Will recognize that it is no longer the old self living in you, but Christ living in you. That's why in Colossians chapter 3, verse 12. So, as those who have been chosen of God, you don't just put on the new self, you also put on a new heart. Yung dating, mainitin ang ulo, yung magagalitin. yung laging naglilita niya sa umaga hanggang gabi, yung laging nagliliklamo, yung laging may nasasabi, yung very critical, you put on a heart of compassion. Put on a heart of kindness and humility and gentleness and patience. In other words, ang sinasabi ni Paul, sa Colossians chapter 1 or 2, sabi niya, you walk with Christ. Because when you walk with Christ, side by side, walk with christ daily you are now becoming dependent on christ and you will start to bear the fruit of the holy spirit compassion kindness humility gentleness and patience in colossians 3 verse 13 bearing with one another and forgiving each other whoever has a complaint against anyone just as the lord forgave you you must you you must so must you do also i know i know how it feels Kung patawad at patawad lang, I can say, ang hirap patawarin lang tatay ko sa ginawa ng tatay ko sa amin. My second son was abused. Ang hirap patawarin yung tao ng angbuso sa anak ko. But you know what? I counter these things with the love of the Lord. Anong sabi rito? You just have to show compassion. Forgive because God has also forgiven you. Yung nag sa, sa anak ko, I had a one-on-one -on -one session with him. Lalaki. Uh, sabi ko sa kanya, kilala mo ako, sabi ko. Kilala mo ako. You know my journey, my story. Alam mo, first first case ko po nung 17 is murder. murder first case ko. My last case in 2000 is frustrated homicide. And sabi ko sa kanya, you know what I'm capable of doing. In fact, sabi ko, gusto kitang patayin. But I wrestled with God the night before, and I told God, "Lord, I cannot forgive. It's very difficult to forgive. But because I love you more than my anger, I will choose to forgive." Alam niyo nag kami ko pa nag I love you pa ako sa tao ako pa counsel sa tao. I'm telling you. You choose to forgive, not for the person's sake. You choose to, force, to forgive for the for the sake of your relationship with God and for your own sake. Because if we nurture unforgiveness and hatred, we will become enslaved to unforgiveness. Magiging magagalitin din tayong tao. That's why in verse 14, in addition to all this, put on what? Put on love. Alam ninyo, if God... Is the source of our love, we will never run out of love. Amen? If God is the source of love, we will never run out of love. The abundance of God's love, if you know, we just open our hearts freely, it will overflow in us and it will also overflow through us. And at the end of the day, as we obey God and continue to pursue a relationship with Him, you will become a channel of God's blessing to other people. You become in love with God, I'm telling you, if you become in love with God, the rest will follow. If you become in love with God, the rest will follow. Your decision making will also change as well. Your relationship with people around you will change as well. So, what are you supposed to do? Put on the new life. And to end, in the book of Galatians, chapter 2, verse 20, let's read together. Go. I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave Himself for me. God. died for us. And pinakamaganda reminder for all of us, pag umalis po tayo rito, huwag natin kakalimutan, no longer I. Sabihin nga po natin, no longer I, but Christ lives in me. Ulitin po natin ha, no longer I, but Christ lives in me. So, anong dapat natin gawin? Live victoriously, and you can definitely live victoriously if you will align your hearts and minds to God, to Christ, if you will put off your old self, and if you will put on the new life. Father, we want to thank you. We rejoice because you are the God not just of second chances, but the God of so many chances. Lord, you know the very conditions of our hearts you know our pains you know our sinfulness as well but lord we thank you for despite this o oh god you never fail to forgive us in fact you don't and you don't you will never uh, give up on us and lord i pray being recipients of your grace that starting today our relationship with you will never be the same again help us o oh god to manifest Christ-likeness. Help us, O oh Father, that our hearts will overflow with your love. And I pray, O oh God, and we do admit that it's very difficult for us, ang hirap, Panginoon, na labanan ang temptation. Ang hirap, Panginoon, na layuan ang dati namin buhay. But Lord, thank you for the reminder that it's no longer I, but you who live in us and we confess O god that apart from you we can do nothing we confess O lord that on our own hindi po naming kayang labanan ang mga struggles ang mga namin. and so we pray O god that you fill us with your spirit that you give us the strength and the courage and for some na up until today panginoon hirap pa ring kaming mag let go Sa mga bagay tama sa I pray that today we will make that decision, that big decision, to let go and let you take full control of our lives. And I pray today that you bless the works of our hands. I pray and speak blessing to all the individuals and the families represented here today. that they will experience breakthrough upon breakthrough and miracle upon miracle, O God. That they will now be the source of love and blessing to the people around them. Use them mightily in bringing people closer to you for your glory alone. We love you. This we pray in Jesus' name. Amen and amen. Maraming salamat.